Mga bus terminal sa Dagupan City handa na sa pagdagsa ng mga pasahero ngayong parating ang undas. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Tiniyak ng mga bus companies sa Dagupan City na nakahanda na ang mga terminal mula sa mga personnel at pampublikong sasakyan sa posibleng pagdagsa ng mga pasahero ngayong undas. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Terminal Master Michael Agbuya, patuloy na tumatalima ang kanilang terminal sa itinagdang regulasyon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board at Land Transportation Office bago pa ang anumang okasyon. Dumadaan din sa pre-departure inspection ng lahat ng bumabiyaheng bus para maiwasan ang aberya sa sasakyan habang nasa biyahe. Sa araw-araw po ma'am, kahit hindi ganitong offline, yung mga biyahe natin dumadaan palagi po yan sa PDI, pre-departure detection, bago bumiyahe. Araw-araw po yun, kahit hindi ngayong undas, everyday po, ganun po. Handa po kami araw-araw, ang aming mga maintenance team, lalo ngayong offline, nandyan lang sila sa daan, 24/7 po, nakantabay. Nasa 10 hanggang 15 minuto naman ang interval ng bawat biyahe upang maiwasan ang siksikan sa terminal. Dagdag pa rito, may mga nakastandby namang mekaniko sa daan ang ibang bus company na aalalay sa mga posibleng sira. Backup natin pag nakaberya ma'am is meron tayong mga mekaniko na nakaantabay sa mga daan. Meron din ng mga mekanikong tsaka nakaguide yung mga inspektor natin ma'am. Kaya wala tayong problema kapag may nagkaberya. Medyo mga ilang araw pa kailangan makabook na po sila. Pinoy Travel po yung pagbubukan nila. Online, pwedeng pumunta sila sa aming terminal. Sa magkabilang panayam, saad ng mga opisyal na nasa mahigit 250 na bus na nasa Dagupan City ang biyabiyahe ngayong undas. Paalala ng mga opisyal sa mga biyahero, maaring gamitin ang online booking upang maiwasan ang mahabang pila sa mga ticket booth. Inaasahan naman na magsisimulang dumagsa ang mga pasahero sa mga terminal sa October 30 para sa mga magsisiuwi at November 2 naman sa mga pabalik na biyahe. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.